my God. Gusto ko. Hindi na naging sili. Ay, doon naman. Ay, may sili dyan. Manyaman! Ganyan. Puro. Sira na naman ang diet. Uy, di bahal ko na bakit yung exos ang baho yata. Ano kami ni Wiwi? Oo. Binuksan na. Hindi po ba? Kala ko kapitbahay. Uwi na. Ano yung ano tawag dito? Sa mimosa, bawal na. Tumatawag. Wala tayong dako na. Na ba? Picture tayo, picture. Picture, couples. Ano ba? Ay, mami, nakaka. Yun, ano yan? Nay. Bakit, mami? Hindi kayo nakapagluto. No, sarap. Sarap! Sarap pa man din yun, Mami Uto. Nawala ng, hindi nakapagpa-deliver. Ayan siya po. Nandun sila? Nako, madaming tao, Mami, pag ganyan. Sandal? Mami! Wala nang inom-inom, Mami. Bawal na, mami. Nagbagong buhay na kami, mami. Manyaman, buro. Manyaman, mami. Harap. Sarap, mami. Sige. Oh. Thank you, mami. Love you. Ingat, May. Miss you. Love you. Bye-bye, Mami. Opo, ingat po lagi, May. Wala tayong talbos ng kamote. Saka ang palaya. Palaya wala. 200 ang kayo ng palaya. Kaya nga, murang-mura yung okra eh. Ang mahal kaya kay Manang ng okra. 14 lang nabili. Sarap ng ano na ito. Hindi kayo, may tinik yung buho. Bakit kaya? Nagawa nung ano. Yung ano. Doon tayo na Tilapia. preso. Buo na mga kamay natin na ito. Ayun o. Asan yung coke niya? Hindi yung buro, may isda. Oo nga, may tilapia din pala yun. Ingat mo ako. Doon pala yun. May tilapia rin pala yung buro. Nakakuha niya. Ano may kami? Dapat dadalhin ko ito. Wala na kasi yung pinibilan ni mami na. Namatay na daw. Ano kanya? Kaya kami, wala kami ganyan eh. Nung kay mami. Ng Pasko. Wala. Matinik lang. Init. Oo nga, sa ano pala, sa mismong buro pala meron. Gawa ng tilapia. Ito, ano kakain mo? Isda, di na kanin isda yan. Busog pa yan, tatlong doon.
Sasabi yan ng gutom. To, nakain kami. Di ba? Ayan. Yan na, finish na. Sarap. Dahil meron pang buwan. Diba? Hindi natin pagpapalit to sa ano. Kaya, Sarap naman. ayun, isang balot lang. Ano pa nga ng babae yan, ano? Bukas na pala tayo mag-withdraw. Pagsundo natin kay Laro. Oh, dun sa may ano, labas kayo ng labas. Marami na doon. Dito wala. Doon sa may shell. Yung kalsada mo yun, marami. Ayun dado eh. Nakapunta na kayo? Hindi pa. Naunahan pa nga tayo nila, ano eh. Yun. Koko. Naunahan pa tayo nila. Na Tito Jobel kung matutuloy sila bukas. Mas dami na ng angkan ng pag-iisip. Ano pa ba sila? Siguro, in-offer yun. In-offer Inoffer daw ni Tito. Tito. Kasi ang sabi daw, Apo. sabi daw ano to? Madami daw sa Boeing. Ayun yung kanyahan. Yung cook na yun. Yan, kanya yan. Wow. Ay, buti nga. Parang may Di gitsa ba, tayo parang ang nakakain ng habi bulo. ni isang dun eh. Pinatay na ka na yun. Mhm. Sa bukabo mo sa kanila. Nalaksan sa mga ayaw din nila. Dalawang yan sabi, ba't hindi kayo nakasa ng ateriya mo? Tatanungin nyo ni Aneng. Pakayan ko sa kanya. Init eh. Nahihirapan pa tayo eh. Latik ng kayo. Patuloy mo lang, hindi ko maubos mo. Oh, ayos na pa. Maaarting kapitbahay. Sarap kayo. Oh, yaw no. Na, ano mo, nakalimutan ko. Mahaba na. Ano, 15 mo. 16.